ilalim ng ilaw kadilaw. Pakinggan mo ang akin sa dilaw. Sa dilaw. Ako dali. Sa ilalim ng puting ilaw. Sa dilaw. Pakinggan mo ang akin sigaw. Sa dilaw ng buwan. Pakinggan mo ang akin. Post ka muna. Post ka muna. Paano mag-post? Tala. Tala. Tila ko'y nagkakutang na sa Post mo yan sa YouTube, Daddy. Pasounds mo kayo tala, Daddy. Tala. Tila ko'y nagkakutang. Bawal. Daddy, pasang sa tala pa sasayaw siya. Tala. Ano? Mga tala. Ano yan? Tala.